Mr. Newbie. Thank you. Thank you for watching. Thank you for the likes. Loving you. I can't stop loving you. My mind. Yes, love. What are you doing? Working? Yes, love.
Thank you. Hi, how are you doing? I'm working. Thank you, sir, guys. Ay, pabakal ni Boron. Bago na ako, suro ano tayo niya. Nagilisan na. Ay, ano, nanini, responyo. Maalo ko ng tao ng niya. Nagpabakal kahapon si Mais. Nakaduwa na nanini na pidaso. Pakakaong kay Sinuka. Piko sinayang mo na atin. Aren. Oo. Pag-rin. Mama patay. Kapan aral? Sorte ka di siya. Ito yung thank you. Akin din yung pinakupot talaga ha. Doon talaga pinakupot. Medyo kaya ano. Surot ko na. Bilog na yun. Bilog na yun. Hanggang 1 hanggang 7. Hindi kaya, di pa lang kami sa 5 eh. At least nakapadukot na. Hindi na ako magpapagaso na yada sa lamisa. Ay, madurog-dagdag na lang kamo ha. Sino ang dagdag na ano, bagay. Aliyo mo hindi na bagay. Magpadukot ka na lang. Oh, yan si Ma. Libot sa Urabo. Sa hapon. Ay, hindi sa Urabo. Ay, ay, may pili yan. Amen. Ako na ako. Grabe na magdahon sa day. Patayo ka ba yan? Ating patayo sa tayo. Ayun lang sa sukat. Ayun lang ang edad lang. Basta 20 pataas. Okay na yung tapos medyo mga kahapon. Ako ba kung tayo mo ako ang rin na? Sabi ko lang, yun man kuya. Ito to, makawasara. Ang cool niya. Ngayon. Okay, padala na kanya ng certificate sa inay na magdaw. Sa ako niya ni Suruso, araw na pag-magmang
Ang irrigation dito sa may halis sa hospital dito, gano'n may hospital, may tulay. Din dito sa Antagoso na nagilid ha. Susog sa tulay ha. Sige. Sa gilid lang ba kayo ha? Tama mang kung tayo di ko na ano ta. Kaso nga lang, kan man na inol ugang. Pero naghagong ugang kan man na inol. Dapat sinaday lang niya. Ang sa 5C man talaga, naghagong kumbaga talaga ito. Kaso nga lang, wala kita space. Ha? Saan? Sabi ako kayo sa... Pero malikot man.
Bago. Buti mo niya naman, ate. Monitor bilang sa pinaiba, dito na ano. Dito na tamahay. Pag muna ako, Manay Wina, Manay Wina, ano yan, door stop mo nandito sa may, sa may iguding, sa tablet. Mayan. Kasi sabi ano mo na. May ganyan. Ayan, isa pa rin ang minunta. Di pa ka natapos, sana naman yun na naman. Kami nga. Di pa nga natapos, may yun na naman. Nagreklamo nga. Nagagalang kami sa ako, mawala doon sa bilibin ko. Yan, nasawa yung isa ng mga dumate. Ang resort. Ang resort. May Xerox ka sa din na mga balay mo. Eh, para, ano mo ko nilili, takto lang sa diliwa. Eh, para, may Xerox ka sa din, kaya original ba din? Kaya dinaduwa man lang sa diliwa. Ito dito sa ano? Tindahan mo? Mga tindahan. Tekon wara. Sir Fred. Going to Windsor. Going. Good morning. Hello, newbie. Hi, Sir Fred. Wara. Kaya nag-natin ka na? Anong nal? Mamaya. Nagatinda ko, opening, pero saglit lang. Na? Opening, nagatinda ko. Ito ka. Ako, nag-natinda ko. Regalo ka ka kagabi. Maon ka. Wala ka na eh. Nagatinda. Ganun. Ay, ano yan? Ini yan.
Nag-hangin ko na yung voice na. Hi, hey. Hi, Ash. Dari ba tayo yung manihili ano mo? Sinabi-labi, dumato? Joy. Pancho. Ginaagwa, may Julius. Kaya minute. Ay, sa ano yun? Purbe. Ay, Purbe. Ay, Purbe. Julius Binagwa sa Purbe yun. Brabod. Julius? Julius? No. Birthday si Dita. Ang gusto na ulit ko ano. Hi. Jace Jewel. Ako na kaya na daw, yung Melissa. Yung Melissa. Ha? Ano, 320 kilo. Pwede nito. Okay. 1 week ko naman. Yan. Kaya natin tumanang ka na. Sabi nila yun. Bukan mo siya sa normal. Sa unang na bagay ka normal. No, tayo ng stress ang yan. Wala, iuwi na natin. Nakakit na naman. Normal, tubig na tubig na lang yan. Sa unahan ni... Sa ulang na namin na kaman. Ay, normal ba kayo nakabukas? Sa dugo yan, sa BP. BP na normal. Elevated. Pag normal,
120 pababa. Depende rin, kay sa ano ini, normal kang sabihin, kaya mo kang Mana yun, normal na hindi yun. niya nasa loob yan, wala ko kayo na din. Ano ko lang niya, pipi. Sa ano mo, normal, sabihin, ay, pinitang mo. Pag binutang mo yung hindi ka na maputang sa dugo. Dari ba lang, normal na dugo, elevated na dugo. Ay mga ano yun, mga hindi ko Kaya mo yung mabit ko sabihin, ay, ayun. kung ano Hindi siya, ka mabuta, bukit ka, hindi ka mabuta ka rin. ay, yung Oo, unang oo. ano, Puro yung natugo. Oo. Bukit na naman yung kita mo. overweight, Ito, mga kaya di ka na yung mga ano yung sa iyo, ano, Kaya yun man. sabihin ay, Kaya wait, kung timbatan wait na ang height, pwede tayo dito. Bakit yan? Iba yung nakulimang siya na po nagkakaroon dahil sa likod. Tapos yung ipapakuan dito kulang sa exercise, check, check, check. Dapat lang na ano. Oh my God. kasi para makakainin. Para Abay tayo. ano mo lang, para di, diba, ako na lang si Mako. Nanatisurat ko ano lang, mga panglasan. Swerte 2.7, ano, 22.9. Ah, Puro, balik mo yung pagpupunta. May kumala. Pupunta ka muna siguro. Lupis na ako sa overweight. Ha? Ay, mga nakakapag pero mali. Dito sa rin. Huwag lang sila.
sabi? Hi, Sir Gel. When is the marriage? October. Okay, I will. This, you don't have time to talk. Sorry for interrupting you. Hi, Sir Bell. No, I'm not a teacher. What kind of? I'm not a teacher. I go to your class. Okay.
Pag-workout. Tama na pagkaon. Manaka, tinggal sino. Thank you. How are you? I'm fine.
na lang ako bali pag open. Anak mo, Kaya, Matapos na yung pera. ito na yung system bit. Dinagdag naman. Hanggang pag mabuhay ngayon, ano na sure ay di ko lang. Kaya may kuya ko sa mga dagdag. Ano na sure na po? Alintero. Ay, may ito na ito. Wow, dinagdag na naman. nagkulay at pagkuna ko sa tender. Sabi ko na naman daw pilit na. Pilit na alintero at pilit na. As I know sa mga Bakit na lang? Mauna naman ang tapil society. This, ano, required. This bill is required. Nakaputang na yun. Ramo, ibutang na na yung anong pero nakaikuha niyo. May mga national ID na sila. Wow. Ako may inakot ka sa diba. Yan, hindi pa nasulat ko naman ang sulat ID. Kaya pupunta. Ako na nasa ID. Ay, bilang. Check. Ipadala ko sa bata ko nga. Pakibag na lang ako. Thank you. Oh, ano man sana, pasok man sa budget niya. So, sabi ko, direct na kahit kuwan. Ba yan? Oh, work. Madam. Ma'am. Sa 5 sim. Paano? Ay, ano ba ang sa 5 sim mo? Hindi ako, Carl. Mali. Hindi, wala tayo space. Ay, sabi ko pa. Yung sa 5 sim. Insert ko lang, kay paano siya. Okay na niya. Si Diase, si Sinaraday ko lang. Si Diase, pero insusog ko man niya. Pero, makukunto man ikaw. Ay, wala naman yung problema. Wala ko problema. Ay, salamat. Talaga. Tadi ho. Man. Ikaw na lang butang. Kayo yung nanay mo na. Sabi ko yan ako lang. Ano yan si Guhol, si Kuwa? Ay, si Guhol pala ako. Kaya na ko lang si Kalama, si Kantila, ini. Para maging katapat ko si Gohol sa LTO. Ano yun yung maninol? Ano yun? Oo. Kaya ba bakit yan? Bukang pa na lang. Bukang pa na lang. Dili, kaya pwede nga rin, dili. O ba, hindi, mo na yun, kaya ang sa tulay. Sa kuwan na yan. Sa papilingan, ayan. Ano yun, kaya sunod ko ba nagyan, ano? Ano yun? May yung pangalit kita, bibi ko, ah? Hindi ka siya. Ano ko lang yan, ano ko lang ito. Ayun, diyan na. Ano yan? Ano yan? Saan yun? Sabi na. Bawal talaga. Mga rin ako. Jadi, iba ko. Ano yung sabi nila? May human talaga dito. Mga sabi ko kanina. Dito na ako makasya.
Ito na, ito na. Okay naman sabi. Muna ako sa bukuan. Ako na makuha yan. Hindi ko alam. Mano ko mo. Tabi yan ito. Kaso din ito sa pupili sa tapos ano lang pala niya ano healthy lifestyle, enjoy. Wagi ko ito na ito. Pwede man. Kayatan ba gato yun? Kaatan mo kasi. Oh. Mao. Ako na sa kawayan. Ako na sa kawayan. Ako na sabi niya. Tulong niya mapano. Hello. Dapat po yung mga kuma. Ay, ito lang yun sa namin sa dito na mga paruing ano na wala ka nang patingin. Kabo to ha? Ay, hindi mo niya. Biglaan ano ka biglaan hapon tapos na ano na Dala ni ma'am. May ito pag may pera ka. biglaan ano na Iba yung mga papa mo kami. Uy. May pag-usahan ni Gosyo. pag may sa Jollibee ba to tanong Malupod ka, kahit din ang mga nakaano. Akala kasi. pag may tao kung Sabi si Pagkulang-Gurabo. Ano, wala sila sin. Dapat umani gusto sila. Kung may ma-additional sila. Ay, bubutangan nyo din, Encho. Ano kung may dapat may ano may source of income. Hindi lang ang motive mo wala man. Pwede ba dito ka lang? Source of income. Magpa, zero. Mura ba? Ano, ang gusto ko sabihin mo din sa more. Marami yan mo kaya ko sa iyo. Hi, doon may sa'yo. Ano sa lalo yun? Lorna? Sana nila na puro Masakot na ako sa mga. ano kang Jennifer yun? Puntahan mo na sa ano mo? Zero? Sa ano mo? Ako ba yan? Bibigyan mo na? Exam na ba ka age? Tara. Kaya makasirap sa bukan na lang. May common ba nila? Para kay Mada. Ha? Hindi man lang yun. Oo, di man lang mga. Kaya lang pa no. Mga nakulo lang. May na. Oo, ganun. May. Bigat? Oh, biya ko ina. Hindi lang. Para ma-trabaho na yun sa balay. Eh, ako, ismo lang ako. Ismo lang na dapat. Wala kiss. Wala na obligasyon. Iba na po. Nalik. Natapos
pangalan mubong. Kana ay. Ang hindi mo nila 2026. 2026 na hindi mo nila na family profile. Si Riway na rin tulong. Nausi mga kapatid. I-charge ko man ang laptop ko. Ay, na ba yan yan ano? Ano? Hindi mo punta? Hindi tayo baga. Si Riway niya kami natulog. Pero sabi, ay, Oo nga, i-ready. Nagkaso lang. Paano man yun na? Paano na nag-siriway sila? try ko nila si Tintin. Mga duwan ng ano. Ang bago. Ang batibay. Ang bago na duwan. Di ba ako natin? Siya na duwan. Siya ba? 25 siya. Sabi lang niya. Hindi rin ang batikan niya. Mga sa iyo dito. Monthly group monitoring. Dito sa 23. Mga pabila. Oh girl, just wanna. Dati nga naman kami nilibiro pang lalang taon. 25? Oo, 24. Ayun. Napagan sa ang samsarong sa pagbibigan sa iba na ng pagbibigan. Kaya nanabalot talaga natin na audit ang 2023 sa rin. 2025. Kaya ang 2025 sa 2024. Kaya nga, ang 2025 yun, kaya ang sabi sa 2024. Di ko pa naman ito nilagay. Kaya naman mga imo. 15 October. May quarterly monitoring period of 59. 24 to 59. Sa bagay yan, wala man din eh. Ano ba yung Denver? 0 to 23, 24 to 59, 0 to 59 months. Oh. Balik mo gihapon. Wala pa ka pa sinirap sa mga. Ha? Inano ko na yun na. Inano ko na yun. Sabi ko nga, nalipot ako. Pwede din magpa-press. Stress mo kasi dapat ako What the hell? Parang Hali na kami sa barangay. Bit ko mang gihapon ang press. ang ganda! Yun, Dinihon. Nano? Right? Ulit-ulit. Dua. Ulit. Dua na ulit. Dua na ulit.
Para na yung Ano? Kung baga 2024 yan eh. Aray yung katawan ng Ray. Siyempre na yung nag-aaral. May sunog! Pwede na ito nakalayo na. Nano tayo nalo na. Parang na ano. Marap nga! Di mo pala naluwa yan? Makusukog pala ng... Ayaw sa ako. Joke lang. Huwag kang magkakapit. Sabi ni Mang Glenn, ni Jaba, pangkong sa ganito.
Alam niyo to. Nakadalang to. Napakayusin ko na ng tao. Trabaho yan. Si ma'am, ano man ito na to? Yun nga! Mayroon si ma'am kahapon. Na step lang ni ma'am kahapon. Wala form. Sino sa may kumada? Sino sa Dali natin, matitikong pasta eh. Wala mangyari. Try mo? Balikan ko na naman. Pinagano ko sa t-shirt. Ano sa laptop mo? Ano sa kama? Hindi ko wala. Ako, friend ko. Una talaga. Barangay. Sa tatanong pa, mga Taiwan na. Para ini. Mabayad kita sa dealer na. Magdawat sa certificate sa balay. Pinabili na yung certificate ko. Pag buta lang dito po rin. Sorry. Nalimutan ko. Ito kasi yung utak na dahil malalim sila. Okay, madami sa nainin mo niya. Parang Naraman man yun. kung ano nga eh. Kuwan. Kaya, man, Oh! 55 man niya ah. Hi! Ay, picture na shoot. Kumain mo kita. Picture. Hindi no. Nakalive ako. Nagdadaan ko. Sundo mo to. Ako nga siya. Nasa po yan. Kaya kahapon, Oh. ano ito na ano? Di, sundo, eh. 7 pa kasi yan. Ah, ito na ako. Oh my God. Tama ko dyan. 7 pa lang niya. Oh. Balik na yung niyan. Ako, Elbon. Ay, naman pala. Imaw yun talagang palo. Alam mo ka na, ay. Pagbabalik na natin sa date, tagtira sa pupuno. Piso. Hindi, isang palo. Nakalagay na ko ang detalye. Ayaw. Ayaw. So, hindi, kung may sulaw, hindi mo nang pag-test ka. Pa-update ka na gawin natin. Okay, okay na na picture na. Okay, sa documentation na. Ako ginang Brenda. Itulan mo na naka-effort. Ako na pa. Service natin doon. Wala na! Pag ano, panggap. Kunyari na ang problema na kain tayo. Naman. Gusto na mapindot ako.
Siya, gano'n lang ako. Kasi niya. 20 ba? Ano yung matigre? Ano yung mape? Ha? Bulbog? Gusto ka sa kabalay? Ay, wala man talaga yung isang ano. Di ba? Daghan man ang naano sa lisan ano. 20. 20. Pero lang dapat. Ano sa likod mo? Ha? Dahil baka pala kita. Ano ang mga pagkakulong kita. Isiro ang mga pagkakulong kita. Hindi tayo magbukas. Hindi para alapin. Di man balay na kaya. Okay mo. Kung lang bawa 89 years old na, dinantik sa din. Sudah puno na. Ito rin ang Diba? Ayaw na ayaw ko talaga yung ganyan. Pinapahanap. Bayad mo na yung trabaho. Talaga ka muna duwa? Hindi rin man ako mabilang. Ano naman?
Hindi ko Ano ba ka nakasulat ko? Yeah, bigo! Oh, Ano ba? bingo! Ay, pagkagawa na yun eh. Dili ko ro kay Bilugan. Dito ba ka na dito? Lalo sabi kayo. Ano ba? Yan mo. Hindi tabi na. Kaya mapalit ako ang buwan sa'yo. Oo, di tapi naman dito din. Sorry na. Ikaw man natin. Oo. Pagkalas ko siya makakamit. parang kita. Busun sina ba? 4 minutes. So, sister, Bob, ano na lang nilay? Ano lang, check. Halimbawa, Di man na iluluto. hindi yun, no? Hindi yun sa 6 days. And 89 years old na. Sila mo ginaluto. Kasi tawyo ka na lang. Oh, yeah, yung sabi sa tulong babae. Ano? Sabi sa tulong ko. Di ba nabanggit mo ng kanina? Kaya nga. Ginagawa ko, natutulog ko dito. Hindi pa siya, hindi mo na-edad. Sige ka. Huwag mo na ako. Alam mo na ako. Yung mga tagtag kasi di makulit ka. Ikaw wala. Second mo yun. Ilulita mo na yan. Makikita sa tubig na. Pero kung masin pa ko dapat ito na ito. Ay wala na ako nito. May nakita lang silang bilisan niya. Ang bibigil ako. Ano kayo? Kumarang. Pag-binubutan na. Ako lang sadya ng butang. Mayroon sa'yo mo rin yung may mga bibi na? Hindi ako nag-realize. Ito lang ang pinugan na ano. Hindi ko natawa. Ay, hindi na yung ano. O yun mo yung edit yung Kupiran. Ang dugo, ang pira 130 Jadi ang matindi. Hindi yan normal. Tapos may bilas kayo na ako. May bilas. Dita na pagkaan. Kulitin ka pa ka. Kulitin ka na wala. Dapat may lapis. Lapis mo na. Ito, parang ginapit. Ha? Puro ko yung ginapit. Maghanap mo, parang. Pakabako ng patatas. Buksan mo, papasukin ako. La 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 la. I can't imagine. Ube. Ube.
22.9. Normal. Pag 23 to 23.4, fully released. I-compute mo yun sa ano, San. Hindi mo malimutan kung obesya or overweight. Sa ikadua? Sa ikadua? Ano mo? Wala ka nang magagawa doon na. Sila, nandun na galaw. Lalaki? Okay lang yan.
Ahit siya sa Lorna! Ang kaunan mo, kaunan dalo ko. Ay, bawal lang kami nagagamit sa tao sa kulit eh. Ay, sorry, bali nagamit ang tasa mo, ang kulay brown. Oh, Ang kulay brown. kulay blue. Kulay na na. Kulay blue. Wala, dito yun ala. Kulay blue. Makakumpit pa ho.
Ito kayo yung dito na. May na galing pa ako noon. Dua kami ni nanay mo. Sige. Bali, pedalo na yung naluto ko. Wait lang. Ano, tutuloy lang niya. Mga kamigunan. Ano ka mga kapitulay? Okay lang yung nanay mo na yun. Wala mo ba chicken? Kasi, sabi ko lang, buksan mo, papasok. Wala ko na yan, sabi ko. Wow, dito na pala ito. Mayroon yung anak niyo, ah. Bagong trabaho nato, ng baby. Walang kapatusang hirap. Walang atawasan paghihirap. Natapos ka na mag-update? Di pa. Ma-update ako kay ano kasi na. Sa Lunes ko na yan po i-update. Kasama mo makaupod pag house to house ha? Time M26. Ano? May time na kung sa Hindi mo ba? nakaw kita. Ano ba ako? Ano ba? Sige, kaya ano mo ako, i-chat mo na ako. Oh. I'm always here. Martes. May ano ba? Mates? Yes. Next week. Basta pag wala kami mag-sige. Pag wala. Lunes. Matrabaho ka doon. Ano ka mas maka-extra? Sa extra sa naroon. Maganda. Extra. Ano ka kasama ko na? Basta pagtapos mo Ayos kayo. pa. Basta pagtapos Hindi mo. hanggang dyan na nakikita namin. Oo, pag-first week sa dyan. Basta kayo. Busy pero nakahanda. Ayaw na. Okay lang sa akin. Ma, Hindi, ma. House to house contact. May namatay ako niyan. Sa Tuesday, sa ano.
upak na. Ito na ang country. Baba na dyan sa dealer na napulo. Ang 20, kanay surat. Medyo, 20 ka ba? O, ini si Dian, kay ano pala gini, 1-year-old, 2-year-old. Kay sir. Ano, kasawalan, 30 plus. Ano daw pa? So ibig sabihin, yung mga pagkakataas na ako, ang mga dire, ayun po. Oo, kay 13 tapos 14 yan. 13 tapos 14. Tama, Hindi din na lang kita kaya hindi na lang Barata pa. saan niyo? Tatlo ka na? Tatlo? Ikaw lang sila mga Mga sino na lang magkaon. Mama na sa Wala magana yung inasam. Bira. Bakit na sa sigarato? Tapos para makasali sa Hindi tayo. Tipid. Ate siya, ang cellphone mo nakabarag dito ko. Nabayad na eh talaga. Oh, hindi ko man lang. Kaya nagagabi ako na diba? BNS, diri mag-service alangan, diri na mag-agit sa alasin ko ba mapagalon na ito. Surat po sa bond paper.
maliit na, baka. Pero ang pasok ng maliit na. Kahit kanto tanong ka sa Luyo, nalimot ako. 20, 40. Ano yun? Ano man na yun natin? May ano pa, may tanong-tanong pa. May tanong pa na nangarap. May puso na nga yun. May puso ng saging, ha? Oo, puro may puso ang saging. Sana all may puso. Hay, may bunga. Ay, kagaya. Inon! Ah! Ano na? Gana na, makarawat na. Mga sandik ko. Sikit na kamalit si It. It's it po. Hi Fred from Sir Jeff. How are you? I'm fine, Ash. Sorry, late reply. Hey! Late reply. Start mo ito? Start mo? Hindi, nakalayo. Buhay na din mo. Kanina yan, sugar. Madam Tia, skate ko na ako. Kanaman ay mapi, ikaw na Tampak lang ako. Napay, may luto, may bango. Ako, may kape ako. Well, Nakaw may kakalaong kita. Naupo sa pero. ano, natakaw man ka. Baba ang timbang ko. Bakit ko na, nagtap ko na naman ako. Wala ko na. Dahil yung lahat, uy, wala. Ano sila? Ano mo? Uy, kasulat pala. Wala lang sa ano mo. Hindi pa yung ganyan. Pero ano lang, ako bilang na. Ah, ini. Ada mo kung gusto na nakawan mo. Wala ko, balik ano nila? Ang balati na, nakita mo yung balato. Wala, wala tong eh. Ano? Ano ka din eh. Ano? Eh, hindi mo siya so. Hindi na, wala siya sa mga. Wala. Wala? Eh, nag-aluto niyo. Aluto kami na ni Wasilor na. Hindi ka yan kami yun. Luto man yun. Kaya ko suli. I like so. Ay, masarap pala ng suli mo. Hindi ko man alam kung ano. Uy, narinig ko na. Ipon.
Mga itsura tayo ko na. Kaya nga, hindi namin kayo kung kita magkaroon ka nyo. Nagkanta na lang ulit nila. Ha? Insuras mga limang dito sa GC, makaupod. Di ba naman dito yung surat? Kaya iba, ano na lang kami man. Group team na lang kami kung hindi kami mauulan ni mami. Hindi kami mag-check. Tapos, balik pag dili naman pa na bayaran ng mga pangyayon, parang yung ganun sa isang mat. Dahil kung pag-submit na sa'yo, wala. Submit na na, ano? Pag-submit na ng mga trabaho naman yung mga ito. Kaya net 25, bagay ko na buwag kay, ano na. Ma, di ba kami nabubuang? Pero na nga nabuwag. Ay, oo, ano yan sa wala? Problema ako niya pa, no? Depende na. Wala ilaw. Huwag ka magkasama mo lang. Hindi ko yung mga kaya ako. Nain ko rin ako. Ako nga, yung ko na ako nagiri ko na sabutan. Paulan-ulanin ko kami ng blokos. Makalit ng mga panayo ako. Hindi ko niya pinapalayan. Ito na pwede mag-ina sa house ko yung palaya. Makakaliblad talaga sa iyo mo, ano? Malitaw. Pagkwenta niya, ano niya, Mga may sabi ni Diba, bali di yung galit ka, basta ubo. sabi niya, di ba? Dali na yun. Umano ang balay mo. Mga yan ang alalay ni Di Punta Mili. Ang sinabi. Mga dami na. Yan tayo. Ganito na na yan, ginamit sa word. Saan ka matay? Kagabi eh. Kahapon. Ano ka O kahapon. Kahapon na gabi. O kahapon na gabi. Kagabi pa rin. Everything sa akin? Murabot lower. Dali ng burol. Ha? Sige. Mother. Tuloy ko pala. Anda. Mauna lang sa Kaya manay ano? Manay Alta. Alta. Alta di Gracia. Yan yung banda. Sabi ni Lower Buraki. Sabi ni po. Lower Buraki. Ayaw. Maui. Banda. Dili na. Kami ko kaboy niyo. Yawag din. Dito, karawad nito, no? Away ko na yung PR na. Ano yan? Gusto yun na ano? 10-4. Tumura. Sa ulo na ang namatay. May lahi siya. Lahi ka
Grabe, nag-send ng mga classmates baga, kabat, ni Kaloy, Bookside, ay baga. Sige lang sa rin, habang nakahiga ka sa dilim. Saka na lang, grabe, ganon. Kaya nasawa, focus lang sa asawa ng singkano, laganong, baga. Kung kakayanin nga niya, ipausir akong kasamba. Ano ba kakayanin? Puro man ako lang pagbisita ang gulay na siya eh. Ano? Ako na naman ako sa project. Puro mga bandila. Ano ba nila? Ito, may engineer, may architect, may Ako engineer. na lang pinag sa May general, Match ko na si may Ma'am. mixing. Grabe, ano? Halos puro tao. Di yung mga sa mga non-professional. Grabe, grabe lang lang ang tama ang bilang. Puro ka kami. Ako ba na? Pero hindi ko na-practice ang kinasama. Ito yung sa kapala. Dapat na Dapat kung sa hindi na ako na gano'n. Pero kahit hindi dito. Pagluha mo, naluluhaan mo yun. mag-oro ka prema. Buti yung mga buda. Miras mo. Kasi managilja ako ang smoothie. Sabi ko, Nano? hindi lang yun natin. Miras mo. Thank you so much to the likes. Bubuhay ba? Nawala? Nagmamahal mo, nagwala. Buwan, ano yun? Bubuhay ba nawala? Mga bubuhay ng buhay? Puro patatas. Ano? Carrots. Kali natin guys. Pang paano ini? Pang ano? Pangulog sa buto. Ausa. Kaya sabi ko mga Naki ano ka? Nakapisa ka? Turay? Ano bebe? Din. Para maaaring ka, paano yan? Hindi ako mahilig magpista. Turugang buhak yun. Turugang buhak. Kaya nakapasok sa wala na. Ano klase nila si Isa? 15, 16. Bukod ko. 15. 15 na lang eh. Uy, pag-Bear Plaza, Didi, magkaliman daw kami yung tiro. Nasa na naman sila? Pag-Bear Plaza. May berbasa sa Sabado. DM. Sabay. Ano na lagot ko? Nandaw siya. Hindi matuto. Makadali ko sir. Eh, good day. Magkala yung balik ako. Kasi dito na ako, masin akong babae. Kaya na pag-Bear Plaza, kasi makakala. Ang mga excuse me. Sino ba dyan? Sabi sa akin, dokot ko, nilong na. Ano yan? May nalaman ako ba? Ano na pala sa Japan? Ano na mag-asawa? Ano, dahil hindi mapansin ang gutom ni Mang Glenn. Hindi naman yan yung maglungan. Totoo ko nun sa Alam mo yung medokot. Dalawa na ni. Kaya nga. At pag
Umabot na si Juda. Sabi naman yung sabi, ang dukot ko no, bulong. Ito no, nagulat. Yun na sila na ito nga natapos mo. Dalawa ka na dito. Dito pa yung tanong ko. Ako kayo na hindi mo ka. Ngayon ako din yung Sige na sa tamulong mo. Kung pa man ay natatapos na ako, isip ko yun, lalanong pa. Singitan mo na yun, okay, sa kadali yun sa mga HW. Grabe naman yun. Masingit ka pa sa Sabi ko, ayaw na. Mapasirok na lang kami sa buong to. Binukos ko. Oh, ayan. Sabi, ay, ba siya? Mabayan yung gundi. Pagpasirok. Alos pa siya. Ikintuhan niya nga niya na na-update pa. Silor na nga niya nag-ausong. Para pag-ibo. Naka-update na ako siya, di yun na lang. Ano daw yan ito, naka-adawsod ako. Ako magpalaki. Ano na sa Nagsulod ko no. Hindi ko maladahan. Kasi naka-upload ka na sa tuloy. Kung hindi makaka-upload. Ay, oo. Tapos, yan din ang mga, bago mag 5 years old, in, ano ka, mga, ano sa ina, National ID. Mga national ID. ano, Sa, dagdag dito. Dagdag dito. National ID sa bata. Pero, wala sa bawal. hindi tayo magutang. Ito, nakabutang dito. May national ID na dito? Sa pero, mga dagdag na. Kaya may PhilHealth, ano masunod na ID? O, yan dun sa, Muna ko sa TTL. kaya nga, PhilSys nga yan to, oo. Maong, may nariparo ako dito. Nakaraos na ng glass juice eh. O, bigay, kumali ka. Uy, daghan na ako yun, ano mo, ano ba yun, tanong, 20 na. 20. Ano nga? Dapat isa lang diba? Dapat ang BHW. Dapat pa ng 19 ako kapunta. Pwede nga kapunta. Pero pag maganda dyan, mabawas ka na. Wala ka na sa ito problema na sa imo, sa ano na ito, pero. Chat-chat ka na lang. Hindi ako nakatrabaho pagkagala. Grabe, ano dito si birthday. Diba? Diba, hindi mo dito nakatrabaho dito. Balay. Pag naipag ka labahan siya, bulik. Bulik. Hindi ko maintindihan ko na rin ang lahon ko.
sabi ko, niyan, ano, sa akin ako malabas. Ang pala yung daghan ng trabaho maski. Maghapon pa rin mo. Kay grabe man nga niyan ito na limpiana. Hindi ka sa to, sa luwas lang. Butong ka, naura. Namilig ka lang. Pwede din paikuton? Sige po. May sapo. Ang pagawad siya. Pagawad. Ulo. Kahit siya namin ka. Pagawad din siya. Teka mo, awad ko. Yun na yun. Kalma na. Basta. Ha? Ito siya. Ito siya. Na pala si May Glory. Madalaga na rin si Diyos ka. Ah, Madalaga na rin. sila. Diyos ka. Oo, malaba. Teka. Pero sige yan sa amin. Hindi. Hindi. Turong na ko.
Inapit ko bagay kasi ikalam sa iyo na ano ba. Hinahanap mo ako. Kasi, eh, beda, wala di kang daw, namara. Yan lang. Maghapon sila ma'am dito? Pero na-usod, andin. Pero ano, 5A, busy. Hanggang kan bungalow? Ayun, ako. Sa tulungan ako ita. Sino? Happy niya. Yan. Ikaw, Lorna, nakatrabaho ka sa inyo balay? Stress trabaho. Manuel.
Yan, nakagawa. Ang lapis ko. My brother. Kayo na may manidi 60 oh. Hindi oh. Pero hindi oh. Ay, hindi eh. 60. 60. Hindi oh, 60 man. Ay, hindi yan. Bubutang ang check. Hindi? Hindi na, hindi? Kung ano siya, kung diabetic patient. Hindi na siya. Oo. Sa masunod na ano, sa masunod baga na, hindi yun ho. Ayun, PNP siya na. Naliguran na talaga. Kapag may $2.50 na.
Nag-ano ba kasi, nag-dry na ba kasi, ano na, gabi naman, Pero ano. ano sa batch niya. Sorry, babe. Ay, dua kita, shit na burot. Napunigan ang sayo, si Basister. Ang si Candelaria. Mao, Candelaria Basister. Pagdansor siya doon. Punitan. Tumatanda, kulo kong pangurot ka. Si Catherine, yun ang burot. Sabaw na. Ano yung gihapon? Napulitan mo Ano rin. yung kung si Catherine na? Stress agad. May ilang trabaho sa nasawa, may stress siya. May karapat ka. Sabi yun. Ha? Sa'yo pala. Hindi kay, ang bagay na. May nag-issue ba kayo? Oo. Medyo ano na yun ng burol. Catherine, 30 years old na. Uy, sige naman, ano. Parang nawara din ang asawa ni Catherine. Namuuso na rin talaga yun si ano. Dito na naman sa kanya sa itaas, ang lalaki. Mga alas 6, nagsisiko. Hindi na. Ano ba siya ng Catherine? Yan to yung ano, karakris. Ano ko din siya? Ano siya? Yun naman mali, Catherine, ito kasi. Sabi sa nasawa, pero may permi na kung dito na ano. Dito naman permi. Mahuli ko na maaga. Sabi ko ba, di ka Chris. Edit na yun na. Ano ito? So, wala nang sa tatay na sa kanila. Dili na nililista sa Manila. Ano? Sa MM26? Sa household? Sa Manila. Bukan ba ba? Ada mau ni.
nga, nito na sa Manila. Kasang bahay na ito. Ayaw pa na dito balay. Pero wabo ni sir, ni Kap ipali. So, didi lang na. Oo, kasi dili naman sila. Hindi agda. Dagdag pa sila po. Atog kulang-kulang ng hapon. May grasya ini kami. May grasya naman na ini. Kasi hindi lang nga nila ito. Ano yung grasya? Sige tanin yung grasya. Orang ko nag-abat. Madaw, sabi ni ano San Julian, 700 na lang kuno. Ano pa naman sunod? 500 na lang. Wala. Maman talaga pa no. Ang tax sinali. Ha? May tax sinali. Ano ba yung tax na yun? Oh, Ha? Oo, ano yung baba yun dun sa Ano yung baba? tax na yun? Oo, ano Kasi hindi na kami dito. Kasi hindi ko ang tax. Ang nagkasal. Yung pataas. kaya ka. Okay na lang mga sahod ka. Hindi ko aram. Saan mo na gano'n na yan? Saan? April? Stay ko na. Paano malala sila na? Kita na, nataluwa doon. Hindi pa ako nakakuha. Man.
Pero okay na ilipasa sa office. Nilulungkot na mo. Kaya okay na. Pababa.
yun 668. Wala, pwede na rin. Kasi sa nagtapos ng nalitaan ang trabaho ko, sa pag-apply ng months and days. Hindi lang, dahil nagpapasimulay ako. Pero kung sunod ka ako, sabi ko, di ka na akong trabaho ko na. Tapos na. Ako talagang pinapos. Nagbase ako sa kanila. Hi, Mr. Mao. Thank you to those someone who sent the super chat. Kwan, PayPal. Thank you. Kwan. Oh my God, Sheryl. Hindi ka nag-alam? Alam na, okay? Ano ka? Aray na doon sa ano. Model doon. Diba? Sige na, pag mo sa iyo. Ngayon, marami na talaga talaga. Golden ano.
pag-record na Kubaw. naka-kotse, naka-4x4. Siyempre, mga gurak na, di ka pwede mo pakuya. Upward lang talaga ba? Gulusek. Ako na mag-naka-record. Ako sa may part. Next na. Nanuwang kay sa kabats ko man kay grabe ang magayon pero ang ray na diri na gayon. Hindi. Salam talaga ako, tinagdiyan ko. Mapapaganyan din mo. Grabe ko man. Sabi, ano ka sa mga isang box ito? Sa drima pa yun. Man, may beauty ka pa rin. Black beauty ka mga. Basta. Talaga pa mo, sinasabi niya Paano kami. baga? Paano sa Pilipino baga? Hindi, dito talaga sa huli kay ano na nagsakat na di mga magayon sabi. Kuy, nga naman yung mama niyo na bats niyo, ano niyo mo niyo nakita. Sabi ng ga. Oo. Ang mga tao mismo baga nag-husgan. Nakaka-emote. Siyempre, kay, ano yan to, Canada girl naman yan to. Kaya, siyempre, big time. Mapapaganyan din talaga ako. Pero sa lilig, 6 sa siyo na ito. Friend mo. Ang ginawa ko, may nahaga sa bagay na yan. Ilan? Exos. Ay, Dapat mo na doon na.
Nakikiso sa iyo sa manay na. Ako sa nakali, nagka-job. Ano pa siya sa napakatandaan sila sa akin. Katandaan eh. Wala na yun. Okay? Asawa. Wala mo. Ano ilan ko dyan? Ito pala yung kanila. Sina? Asawa niya. Ito sa mo. Sa bata. Pamanay. Tapos na. Dadi na kami. Hindi sumba na uga. Ngayon may tanong sumba na naka-stripe. Ang pagsumba ka. Sa doktor. Ano? Ano di ba nila sa pumalasa man sa Fran? Gabi ito. Yung parang picturean man di ba ni Alid na. Tingnan saya, yung parang picturean man. Guru-guru na gusto na yun. Ano ito? Drumming lang sa ganyan ka. Sige, na para mailugtong ka doon. Enjoy ka to. Ha? Look. Argel.
Para masarap sa pa. Ibig sabihin, dito sa dalan. Sa dalan. Hindi mo kayo isang.
Ito ko na sa MCC kasi may nanonood. Tapos ko lang ito. MCC. Oo. Kasi din siya mo. Pwede ba? Yan ang maganda natin.
Tapos, sige. Wala. Test for the safety, ha? Bagay sa'yo, ano? Wala? Bagay sa'yo, ano? Yan, bebe, pwede pataas mo namin na. Hindi ka po dun sa ata. Sa pamilya, mga tulunan. Line of two. Yun sa mga. Ay, sa 6 na. Ay, mga madugtong sa tiyo. Hindi na pagalan. Thank you, Mr. Mouth. Don't forget to double tap. Thank you. Morning, Cheryl. Good morning. Yes, na ben. Dali. Pag ano ka dito? Paano ko malakad? Nanti ka. Ayun, yes. Good morning sa inyo. Kailangan na kami. Pagmuna ko. Kaya wala ka dun. Natin yung report. Nagtukol ka. Ay, nagtukol. May bali dito na ano na sa school. May tao pa rin ba? Ikaw, Para ba, gusto ko ng kanina. Pamilya na siya. Pamilya mo talaga ako. Kami, stress mo, darag po, iba na. Nagtukol ang t-shirt. Stress mo. Ay, di naman. Ikaw mga pinano kami doon? Stress mo kami. Extra small. Ila ko yung stress mo. Basta naman ba naman ko to? Ano siya? Diri. White na nato. Pila nato. White. Kaya sa sila yung uniform ka na sila. Okay. Pero, paero sa mga Islam. Hindi na lang. Tapos may ano, Pero ito. may kulilyo. Ikaw ka nag-manawson mo? Hindi mo tao. Hindi naman ako dito na nakuha ng tao. Hindi mo. Hindi mo. Kasi
Mang Glenn. Balagyan mo ako pag naghihimo ka na. Tapos na. Tapos na. Tapos na.